Ayan, welcome back mga guys. Yes, show break it down you. Nandito po tayo ngayon sa pier ng Lawang Northern Samar at papunta po tayo sa simbahan ng Barangay Rawis, Lawang Northern Samar para magbayad na po. Yes, magbabayad na po kami ng misa para sa aming kasal ngayong darating na July 22, 2023 sa Barangay Bungliw, Lawang Northern Samar. So tara guys, muli samahan ninyo ang inyong maestro Waray at muling maaliw sa huling mga hirit ngayong tag-init. Yes, show break it down you. Ayan ang linaw-linaw po ng tubig at syempre ito po yung aking mga kasabayan dito, ang linaw-linaw din po ng kanilang mga likod. Ayan. So tara guys. Kulang. Kulang. Kuya, seret na mo pamasahe. Seret talaga. Ayan guys, ito po dito yung pier ng Barangay Rawis, Lawang Northern Samar. At ayan ang dami-dami po dito mga tao palagi araw-araw maghapon po dahil ito po yung sakayan at babaan po ng mga galing sa Lawang. Ayan guys, ngayon naman po nandito po tayo nakasakay sa isang pedicab at papunta na po tayo ngayon mga guys sa simbahan po ng Barangay Rawis. Ayan, napakaswerte po natin ngayon dahil maliwalas po yung panahon, maganda po yung panahon, tirik na tirik po yung sikat ng araw at syempre maganda yung panahon, yung pagkakataon dahil nandito nakalalag na naman po kami. So sinusulit po namin yung pagkakataon na makalabas po ng bahay dahil syempre palagi na po kaming busy, bukod po sa paparating po na graduation, busy po kami sa school, busy din po kami syempre sa pag-aalaga po na aming maliit na bulinggit na bata na gwapo na sukay sa kanya papa. So ay talaga sa kanya papa. So ayan mga guys, ayan natatanaw na po natin ang simbahan po ng Barangay Rawis at kung mapapansin po ninyo utod ang kanyang ulo ayan, dahil nasira po yan kung hindi ako nagkakamali ng bagyo at sa kasalukuyan po sila po ay nagpapagawa ng simbahan sa likod nito. So ayan guys, so papasok po tayo at pupunta po natin yung opisina ng kanilang simbahan dahil doon po ang pagbabayad ng para po sa misa sa aming kasal. So kinakabahan ako ngayon pa lang, magkano kaya yung aming babayaran? Magkano bang bayad sa pagsasabi ng yes I do believe Father. Kuya, pa-discount naman, magaan lang yung aking bunay. Thank you kuya. Dukot sa kumbento. Ayan mga guys, ito po dito yung loob po ng compound po ng simbahan ng Barangay Rawis. Ayan guys, pansamantala po tayong pumasok po dito sa loob po ng simbahan ng Barangay Rawis dahil wala pa po yung sekretary po ng kumbento. At ayan, shoutout po, mega love shoutout po sa inyong lahat dito po sa aking mga kasamahan dito sa loob. Ayan, may practice ata sila dito pero andito kami nakikisilong. Ito po yung aking asawa, ayan, nagko-compute na siya kung magkano ba yung aming babayaran, kung iilo ba kami sa bayad po sa pagpapakasal. At ito naman po dito yung loob po ng simbahan po ng Barangay Rawis. Kung mapapansin po ninyo, medyo luma na po ito dahil siguro na rin po sa tagal po ng panahon at kasalukuyan nga po silang nagpapagawa ng bagong simbahan sa likod po nito. Galing po sa mababait po ng mga donors. So ayan guys, welcome back. Andito na po kami ngayon sa kumbento po ng Rawis Church para po magbayad ng misa sa aming kasal. So yes, magbabayad na po kami. Para officially legit na po yung schedule natin. Pero nga tanan mama na mo bill. Ma'am, name mo full name? Ayan, shoutout po kay Ma'am Edna Asibuchi po. Siya po yung punong abala at tagapamahala po dito sa kumbento po ng Rawis Church. Ayan guys, pera. Oh, isulod mo na dito ang sukli mo. Basta pag waray talaga choir, kami nga duha. Kay ayan, thank you. Ayan, thank you ma'am. Mag-hi ka muna ma'am, kahit isang hi lang dyan. Thank you.
Ayan mga guys, update po tayo para po sa lahat po ng mga donors sa pagpapagawa po ng simbahan po dito sa Barangay Rawis, Lawang, Northern Samar. At ito na po, yes, ayan, naumpisa na po at ang lalaki po ng mga poste. Ayan guys, o tingnan po ninyo, napakalaki po ng simbahan at syempre matibay po yung pagkakagawa. Shoutout po sa lahat po ng mga tagapamahala po ng simbahan ito. At syempre mabuhay, mega love shoutout po sa lahat po ng donors. At dahil malaki pa nga po ang kailangang halaga po sa pagpapatuloy ng pagpapatayo ng simbahan ito, patuloy pong kumakatok at nangangalap ang tagapamahala ng simbahan ng tulong. At para po sa mga nagnanais pong tumulong, maaari po ninyong kontakin at puntahan ang tagapamahala ng simbahan ng Barangay Rawis. Para sa mga katanungan at donasyon, maaari ninyong kontakin ang mga numerong naka-flash ngayon dito. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay, pagantabay, pagsuporta, pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Aray. Hanggang sa muli, yes, show, break it down you.